Hi guys, ngayong gabi mga Kabisaya Special TV. Niya to karon sa Salinas Drive, Lahog, Cebu City, in front of GY Square Mall. Isilong sa kundire kay 1 nalingaw sa kundire og Facebook. Nalingaw sa kutanaw mga videos sa YouTube. Tanaw sa to live stream. Chat ko sa nag-chat na ko sa Messenger. Nagtambay sa kudire na uwan sa kusog. Nita di kong bagay nga magapalit kong payong kay na mistress wala kay mga gaso kong nabutang basin na ako'y kanang pinalian na duty ako'y gamiton nagpalit kong payong dito sa Korean surplus sa unahan sa Mormon's Temple sa likod na bahay sa Mormon's Temple nahan gamay mana akong palit na kayo guys tag 100 pesos surplus na siya just Korea. Ako ni Newton Onya inyang katon gamitan ko na kay uli ako ngapit ako malubat sa kong cellphone. Akong ipakita nyo guys ang ulan during the pita sa Salinas Drive, Lahog, Cebu City. Okay, ako nang ipakita guys. Mga Kabisaya Special TV. Stand by. Wala na kayo guys, oh. Be my Christmas star.
photo akong pag kita ninyo sitwasyon tuloy sa akong naimutangan diri sa Salinas Drive, Lahog, Cebu City, and from Spring Hall. Nagsara kayo mga tao naglamay ng kapita. Guys, nila po tutok. Kung mag-ingon ka ninyo, salamat sa inyong pagtanaw ng video. Mga to guys, ang pagkita na po na i-share na rin sa kong kayo mo mga dito sa Salinas Drive, Lahog, Cebu City. Ang tao guys, muli ko sa akong ipunan. Ako sa may nahinaya ng buwan. Nila po po, kung mag-ingon ka ninyo, may adlong Domingo kanatong tanan, ay pagpanihapon, God is a soul, and more power. Daghang salamat.